Hello, good morning Lodi. Welcome sa akong vlog. Today's video nanagat yun may camera tulo together with Simon and Jackie. So guys, ang problema natin ngayon, pahirapan na tayo ngayon sa pag-edit siguro kasi nasira yung cellphone ko, hindi na mag-on, na laglag, na tagak gid sa dagat ba mga ngayon problema dire. Mani karon dire ramis the plane nanagat. Kaya akong cellphone natagak man, wala man koy kanang kuan guys, kanang mapa nga makita na ko nga sa akong destinasyon nga sige na ko lagakan nya daghan kayo mga obstacle kay dai na nanagat diha napita diha pod para pa pukot ka shoutout sa tagihan ng pambuta malag maito ka namo wa mi nanapaw wa kay suga sa tumoy. So mo ni guys, inaot nga natay kuha nga daghan, wala na ko nagsuga guys kay kuan inaot ko nga nami kuha daghan makabawi sa cellphone, i-update mo na mo unya kung ni panguha na mo sa isda kung if ever nga kaluyan mi. So yan guys, wala na intro guys, maliwanag ang buwan guys, sumikat na ang araw, ngit-ngit taron guys, kaya mulandag rata. Shout out ni Manong di aran labay na Manong naman siguro ni bye-bye man ninyo. Shall we have breakfast together? Feel the sunset, sunrise. Shout out sa cellphone na ho nga dili na mo on. Yan guys, hanggang Samsung lang guys. Shut down. So yan guys, ito lang yung huli namin. Bawi namin sa cellphone. Bawi namin sa cellphone. Goodbye cellphone. Yes, mungkin Kayak sa itu kumon. min. Wala may kuha guys. Mo ni bato na mo sa magkuha. Aw di kay daghan na mo kuha. Food trip sa ta, food trip. Food trip. Tamarong matang bakang mukbang. Kilaw lang. Lakas. Dami mga andre lawag guys. Pili mo ang relax sa karagatan. Wow. Mana guys. Syrup. Huli namin guys.